My therapist told me, write letters to people you hate and then burn them. Did that, but now I don't know what to do with the letters. Kinsa yung gisunog ang letter? Ha? Kinsa yung gisunog? Yung letters na pa. Ooh. Sige. Homeless bangus. Ha? Homeless? Luis bangus ba si bay? Anta, kita mo bangus na ibay? Glangoy lang siguro na. Anang bangus homeless man? Bilis ng panahon, laki na mga bata. Uy. Disclaimer, di na akong picture ha. Kuha ko na sa internet. Bitaw no. Mga nindot ko nag-agi mga bata. Bata ka ba? Grade 1 pa na. Salamat ngayon ka lang na imbento. Sa mga bata din ha. Pa mo kabaw nga no. Pero sa mga dagko, magwang pa na ako. Marigid ka rin paninahimo ning hanger. Kung wa, di gid mabugto, igbunal. Di mabali inigbunal. Ang labhag ani, mamarka ang hanger. Okay, last. When you've already explained something 12 times, but the student still doesn't understand. Ginhawa, teacher. I love my job. Hello, teacher. Maka na lang sa good vibes rin eh.